So pagano piya tulasangan Allah sama dengan lama piya. Tarot to pa rin sa mga saap sa paganay saap nagiti importante na punuon lumugya ko to pakatalon ng nga diwa saap api ang maligat ka to mo sumaligat ka ano pagilot so ang ginawa api ang panagya ko to di nga ipinitiray na nga may pagubay man to. Why? Kaman na yung mamdadap na yun, no? Kami akan pinagala sa iyo. Nanagitod na ang ito kabasima, maya itindag tano yung manto na khutbatul Eid al-Fitr, 2 karakaat. Lagi na nipniyat na, no? Bismillah. Allahu Akbar. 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 Alhamdulillahi Rabbil Alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارك مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم
مسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد بيده الخير وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، أمة محمد صلى الله عليه وسلم، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Manguripin Allah subhanahu wa ta'ala kipagadatan bilang atawa mga natunaw bilang atawa mga bai yang kaya Idul Fitr ay sadlaya malagaw iyab sagad siyarakatan wa mga Muslim. Nagawi ini mga pagariyakan, mga bubayakan sikwa nga mga Islam, akasusunor na kapipiyaginawa. Gaw iyayan sila-silaan ng mga Muslim. Gaw iyaya pag-ilaytan wag yung kutwa kapiyaw agamantan wa Islam. Gaw iya pag-ilaytan wag yung kutwa kapiyatan ang mga Muslim. Gaw iyaya akap parilay. Gaw iyaya akap pagariya. Gaw iyaya akay saysa akap mamaapa. Gaw iyaya akap bibisitai. Gaw iyaya pagilot nagyang kutwa tawag yung kutwa tunganay niya. Nauwad na riya mitutulak yan na kailangan din nagyang kutwa kisumpatan niya ng peruman. Mga pagariya, yang kaya ikapamuasa ang mga Muslim sa giyang kaya bulan na Ramadan na ayam yadturu nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sudud sa kanya na kapipi ang ginawa. So mga Muslim, mama anta akabai na igiraman utwa piyamuasa niran subulan na Ramadan mitigre-siran sa giyang utwa mga kadun-durun na segede kira nagyang kaiya kapipya ginawa. Paganayro na tibo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam segede sa giyang utwa mu'min Muslim na ikira amyaw maagyang kaiya lagi day abuka. Nagyang utwa kapagpagapya ginawa mga Muslim ikira lagi daya na paman na didin nagkitakas agyang utwa pagdamya na kapipya ginawa. Ikadua tibu nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na amay kagyang utwa tawa bara puasa namit na iyan sukadenan niya na Rabbul Alamin. Inugyang utwa Muslim mu'min na kapya ginawa niya na amay kamakatindig sa kanyan sa hadapan wa Allah subhanahu wa ta'ala. Naayas sa baputo mga pagarian, nagyang utwa kiyat tigriyan ng Ramadan.
Ayah sawapian mga pagarian nagyang kutu akia permasaynian sagyang kutu mga siku kadenan ya Rabbul Alamin. Inutu mga pagarian nagagi tumirun wallahu subhanahu wa ta'ala gyang kutu bala sagyang kutu akia pamuasanian. Ubat tanun na pagilaya wan na ikala abala sa imri wallahu subhanahu wa ta'ala sa mga barapuasa. Nagyang kutu akalaya ng mga pagarian na dadinding kau Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inuman igila Ramadan na ditanu di merumasay. Igila Ramadan at tigrin tanwag yang kutu alangwan taman at kumubayaan tanu. Ayak ibagakan tanu noon na sabab sa giyang kutu abubayatan usibukan ng tanwa Rabbul Alamin. Sabab sa giyang kutu abala sa matatan usiku Allah subhanahu wa ta'ala. Itu mampu api kap kubuta matanu kap kuwal tanu na ditanu dan kerawan si mga kadulu si bulan Ramadan ubat tanu mga kanan ta aka makain nagina ng mga pagariakan si agama Islam pagkapi aginawa gyang kutu ang mga barapuasa sabab sa gyang kutu abala sa impagay kira no kadanan tanu Rabbul Alamin. Madagdagan tumabalasan niya mialui sa hadith agyang kutuwa paman na barapuasa na tanto sila na nagpukadaya sa anungan na mauri isaw agyang kutuwa miya panutulo na bitanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na amay po ng mga pagariya makatindig agyang kutuwa kapag magitunga wallahu subhanahu wa ta'ala si mga amal tanu makatindig agyang kutuwa bangkit ayat niya kadagalan na siya mga tao na makandidamar na makambubuko inuto mga pagariya kagituusan yan agyang kutuwa iyatan yan sa giyang kaya dunya kinibayan yan sa giyang kaya dunya na dasan yan na makapanapunta manari magamal sumiyag doon agyang kaya mga puasa bulan na Ramadan na dasan yan din na pamakot sa amal Ami pagkaramin yan sibuka dengan yan na Rabbul Alamin. Pagusay ko mga ulama ang kuto ang mga amalam niya makapiya-piya uwain na lagi tinupaman na di niya tataguan sa arga. Lagi tiga pakapukuwag ang kuto ang mga tao uwain na sa mga barapuasa. Nayakin suairan sabab sa giyang kuto akiat tigilairan sa giyang kuto pagbabayaran sa dunia. Nasukun sa mga pila mga tao na pumagitong sila ng Allah sa giyang kuto ang mga amaliran. Ugain na sa mga barapuasa na isisibay sila ng mga pagariya sa aluan na mo. Agyang kuto katatag ang kiran na tataguno na giyang kuto pimburang apangan ng kana makadideges sila. Ito mga pagariya bala sa giyang kuto akiat tigriran isang kaiya dunia. Tinigriran na giyang kuto pumubayan ng mga ginawairan. Para po sa giyang kutuwa, kakwairan sa giyang kutuwa, kasusuat o kadanantan wa Rabbul Alamin. Mi'aloy wallahu subhanahu wa ta'ala. Ba'da a'udhu billahi minas shaytanir rajim. Man 'amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Ipumabusayin tanu sa giyang kaiya oras mga pagariya yang kaiya kutubat tanu iman tu lagi ipumabusayin tanu agiyang kaiya akatir wallahu subhanahu wa ta'ala agiyang kaiya pamanna akatir wallahu subhanahu wa ta'ala na promise saya wallahu subhanahu wa ta'ala nakawan katawan tanu agi Rasulullah na sekalian imigay sa promise diyan di mga pagariya na magatus ka porosinto na kituman din nagyang kutuwa pramis wallahu subhanahu wa ta'ala. Tigu Allah sa din sa tao ang galabag sa mga galabag ka mga pipiya. Nagyang kaya galabag ka mga pipiya na miya kadakadakal mga pagariya. Isaw nagyang kaya ka pamuasa. Isaw nagyang kutuwa ka batiya sa Quran. Isaw nagyang kutuwa kapanang bayang kung mga kagagawi udi nagyang kutuwa paman na katigar
Namanya kadang-kadang lagi yang kutu agal lebak amapia kasih sadekah mga pagaria. Na penapenanan sagi yang kutu agal lebak amapia. Apa di sagi yang kutu mga datuan taaka mga bayatin wallahu subhanahu wa ta'ala. Nagugiyaw kutu adin yan unikang nalabagana mga paparatias kanyang siku wallahu subhanahu wa ta'ala sa dunia. Na ang kinaibalas yan ng mga pagaria. Napakapagintaw sa kanyan wallahu subhanahu wa ta'ala sa kauyag-uyag amya kapia-pia na makaumasanungan na mori na itunayron wallahu subhanahu wa ta'ala agyang kutua balas agyang kutua mga galabakian amapia sabab sa agyang kutua kiyang galabakan yan. Inusayan na ng mga ulama at tigilan agyang kanan na amal apang galabakan o mga tao amula sa siranun wallahu subhanahu wa ta'ala sa miyakapya-pya sa anungan na muli naginan sa mga amal ami susungkad si kitab wallahu subhanahu wa ta'ala nagusi ko sunnaw nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa din sa tawang galabagasan apan sagyang kayang buwat anu Adam nagusong pusuyan na makapaparatya si wallahu si pusuyan nagyang kutuwa galabag ami apasadiyan sa dunia ay susukun wallahu subhanahu wa ta'ala na pinagalabagian napakapagintaw sa kanyan wallahu subhanahu wa ta'ala sa kauyag-uyag amya kapia-pia sa kaya dunia nagumbulasan sa kanyan wallahu subhanahu wa ta'ala sa amya kapia-pia ikipagapia ginawa niyan sa giyang kutuwa kiyang galabagan niyan sa giyang kutuwa galabag sa alungan na mo mga pagalia upama ko'y pagisutanungan tunaa imapia kauyag-uyag sang kaya dunia na kupakaya makambida-bida tanong sa sumabog. Ugain na ayat na pitro wallahu subhanahu wa ta'ala na ayamapia kauyag-uyag sang kaya dunia nagyang kutuwa kang galabagaw tao sa giyang kutuwa mga galabag ka mga pipia nataitang palakyan nagyang kutuwa galabag ka mga rarata ay itugumpia sa dunia mga pagariya na susilbas iku wallahu subhanahu wa ta'ala. Mga ariami, mga bubayamay sikwa nga may Islam, ay tugong piyatanuna sa mga galubang mga pipiya, lagi-dagyang utwa sambuya, lagi-dagyang utwa kapamuasa, sa mga rukunwa nga matanwa Islam, so kabalo yung tawa paman na binangataw, naginan ipagintaw tanwa mapiyasang kaya dunia. Mga pagariya kipus managyang kaya bulan na Ramadan ay ni pamangdunya sir katanwag yang kutuwa miya mga piyak-piyak galabag tumiurdutan umanambuyang siniyaptan wag yang kutuwa pimberang ang mga sigutan usigo kaninatan wa Rabbul Alamin ugay ng mga pagariya nagyang kaiyak kakipus ulina kiyaw sa gyang kaya bulan na Ramadan na pananggilaan tanong uba pa nagyang kutuwa mga sigutan usigo Allah subhanahu wa ta'ala nagyuto na naman ikapugudas yan siko mga ginawa dyan. Mga pagariya kanusin mga Islam, may pusag yang kaya mula na Ramadan, ayang kabasa mga ulama na giyay masa, agu pinakamapya masa, adi galubong utaw sa giyang kutuwa mga galubong ka mga pipya, at kilabaan yan sa alungan na mauni. Daab makalawan si bulan na Ramadan, agyang kutuwa mga balas na papadala mo nun wallahu subhanahu wa ta'ala na tanto kumya makalala na kumya makapiyapya. Ipusag yang kaya Ramadan mga pagaliya ugay na sukadunan tanwa Rabbul Alamin na sa kanya nilitanong iswaswatan nasusan sa kanya din mga pagaliya kan sikwa agama Islam. Inipaliwat yan kagyang kutuwa ka panambuyang siku Ramadan na lagi niyan naman po inipaliwat yan nakasang yan kutuwa ka na ba Ramadan susampo yan ang mga pagariya lagi na ni paganaya pumagitungan wallahu subhanahu wa ta'ala amal tanong sa alungan ako upama kaya mo kitin dengan tanong ko sampo yan ang tanong na Ramadan na di pag-apas mga pagariya kailangan nagyang kutuwa tanong kauyag-uyag tanong na di tanong di manggulubag agyang kutuwa mga sampo yang tanong mga pagariya kan sikwa nga may Islam ayakat wallahu subhanahu wa ta'ala simulabitan wa Muhammad wa'abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin hay Muhammad suwaswatan ka sumadunan ka Rabbul Alamin taman salika mau maagyang kutuwa kapatay di na mga pagariya kan mga bubayakan sikwa nga may Islam kailangan ng siya katano na di kaputo lagi ang kutuwa paman na mga simutan usingo ka ng tanwa Rabbul Alamin ayaw buwa ka kuputulian ng mga pagariya na amay kamaumatan wag yung kutuwa kapatay
Inu sayong mga ulama, wanto nagyang ka na hayatan tayyiba, ay ni promise Allah subhanahu wa ta'ala, na inip manayranun na tira na lang wan o kapipi ang ginawa, sang kaya dunia naginan ihayatang tayyiba. Ay mana mga pagarian na asaran na nabagan tanong suwagamatan wa Islam, asaran di tanong kepukasi wagamatan wa Islam, na insyaallah na kekuatan wag yang butuh kawiyang kakapangadaya sa sang kaya dunia. So Ibn Abbas, Abu Susa, sabado kong mga ulama, na yainip manairanun na birrizkil halal taib, na ginan su mga rizki wallahu subhanahu wa ta'ala, as imya sukat utaw sa giyang butuh halal. Upang magpaginuntulan tanong sang kaya dunia, nasiyapan tanwag yang kaya para tiyatan musiku Allah subhanahu wa ta'ala. Kay supaya siya tanwag yang butuh kang galubag sa haram. Ay malanag yang butuh ka susukat sa haram. Ayat na resulta niya siya kung mga ginawa tanong. Amay kagyang butuh tao na dito ang mga paparatiya siya ko Allah. Sisiyapan niya suwagaman yan na ayat din mapanggalabag yan. Uli na ayat na mapasusukat yan nagyang butuh o kita gyang butuh mapihalal mga pagariyakan siya ko agama Islam. So sabi ko mga ulama na tingnan na ayaman nagyang butuh hayatan tayyiban al-kanara. Ginan sukasusukat nakapangalisukur mga pagariya. Wan na itakdir na kau kanina naka-Arabul alamin sang kaya dunia. Wanto na irisin niya sir ka na ipangingin sukur kasih ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kenapa ka di pamantun? Kaupong ka pamantun mga pagariya. Naupong na ka magpadala magyang butuh ka pakasiin. Alanguan taman na ipangasigin ka. Nagpangaya masukukan yan sa giyang butuh agalapang amarata. Upun ilay na ka nagyang butuh paman na mapuluan isa ka. Na makapunimikirang ka sa marata. Ako padala sa ginawang kawan ito na ari. Ikapangarap na kan sa giyang butuh pagariyakan. O di na ayam mapturo ka sa ginawang kanaan ito na ari kaumuwi mo sa giyang kanan na pagariyakan. Upun ragatalo di mataguag yang kaya kapangin sumursiku. Taka di ragatalo ka na ng tanwa Rabbul Alamin. Na mga pagariyan na mata na riyan dito din makaptag na. Mata na riyan dito ng pangapiyag ginawatan. Ugain asara matatago na katanwag yang kaya kapangin sumur. Na apian ito na ibetadagas iku dunia na mapipiyag ginawatan. Pira-pira yung mga tao. Ada walay niya na mapia. Na atrakya na mapia. Ugain nagyang kutuwa pusuyan, uli na surarabiyan, so ginawa niyan na mapipia ginawa niyan, daawi na kaliyan naman na. Napirapirap pa ni mga tao, at tayo mga milyonaryo, miya mga damdagal yung mapiawalay, langunta man na kukuha niyan, miya mga piya-piya itarak, langun na matatago kuno niyan, nakuha niyan na mamasa. Ugain na ilay kagyang kutuwa kapapagintaw niyan, lalagin mapiya kapapagintaw niyan. Anto na yung pagpano ng mga pagarian na kapangabuko. Anto na yung pagpano ng mga pagarian na rata ginawa. Kapakaya sa karuman yan na di pipia ginawa niyan. Kapakaya sa mga watayan na di pipia ginawa niyan. Mga pagarian ito na kagigiyang kutuwa na ginutuwa tao na daw nagyang kutuwa kapangin sukon. Tiyap sirkman ng mga ulama tiranaan na kasaada. Ay ako nakapagin tawa mapia. Agi ang butuh ini promise wallah naginan sutiritan wa kapipi aginawa sa'adatun fid dunya nagi ang butuh tao na mapipi aginawa niyan. So sabi man ko mga ulama natigiran na aya promise wallah subhanahu wa ta'ala hayatan tayyiba naginan suka pagin tao sa surga. Amay ka makasud sa surga sa mga tao. Lakaan kiran wallah subhanahu wa ta'ala giyang butuh surga yan. Lagi itu pa nakamagdami na nagyang kutuwa kapipi ang ginawa mga pagarian. Ay lagi diyan nagyang kaya mga barapuasa. Ay akatiro nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mata nagyang kutuwa surga. Na anna isa ko mga pamintuan niya na ayang aran niya na Babu Rayyan. Agyang kutuwa pamintuan na Rayyan ay akatiro nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nadan na mo nagpakasunod inuntas sa mga tawa mga barapuasa. Giyang kutuwa mga tawa pipusan niya nagyang kutuwa kapsatu bulan na Ramadan.
Kana bagyang kutua mga tao adina ni sumilian agyang kutua mga ugaw iyap tigran sa agyang kayang na Ramadan. Tigu mga ulama apa pensakap sila agyang kutua hayatan tayyiba. Nagyang kutua rizki halal, nagugyang kutua mabalusun tao. Adi dia disuat-suat dan sukadunan ya na Rabbul Alamin sang kaya dunia. Tahu anu lagi yang butuh aparatnya. Tahu kapapada naman sa aparatnya si siap dia lagi yang butuh agamanya na Islam. Lagi na ni kapag tawa mapia. Ukad dari mga pagariya mga dadaya sa dunia. Amay kasaka na iduduga kagyang butuh mga palibot rakaw kadunan na Rabbul Alamin. At nakapian yan ang mga pagariya na nakapian yan. Inutong mga pagariya na kami sukawiyag-uyag sang kaya dunia na temporary mga pagariya kayo. Yang kaya kawiyag-uyag sa dunia nandun na tantanwang yang kaya dunia. Mag-iugutan wanta ka di na kumat tanudun malakal maut. Yang kutua paman na diyendi. Ajal andun ni kauman yan. Na matanas sumalakal maut na kumakan yan. Na benut niya nagyang kutua niya wanta. Kailangan ng mga pagariya na matatagurakan wag yang kaya paman nakasyapa kung mga palinggot rakatano o kadanan tanu Rabbul Alamin. Sabi na pa ko mga ulama na tigilan na al-amalu bil-ta'a ay ako nakawiyag-uyag sang kaya dunia nagyang kutua kang gulba ko mga tao sa gyang kutu mga paliwat takiran wallahu subhanahu wa ta'ala wan syirahu biha nagugyang kutua din yan unikang gulba na mapiaginawan yan. Ugay natin mo mga ulama na ayakurin amaan nagyang kaya hayatan tayiba nagyang kutua inaloitan o nalangon din na makasusulod. Ayakat turun Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nang miyaguntong sumanga tao. Miyaguntong sumanga tao miyaturo sila na si Pagamat Tanwa Islam. Nagusukaw yaguyagiran na masusuat siranon. Sukaw yaguyagiran na mangingin sukoros siranon. Ayam yaturo Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namatanas Allah subhanahu wa ta'ala na din yan din na palalim na nagyang kutuwa mga uripan niya ng mga mu'min sa gyang kutuwa miyang galabakiran ng mga pipiya sang kaya dunia. Sa din sa pinumasaya na kagalabag kamapya sang kaya dunia na di kaun din laliman wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mga pagariya nagyang kutuwa na bala sa gyang kutuwa galabag kamapya na itunay na kadun wa Allah subhanahu wa ta'ala gyang kutuwa balas yan sang kaya dunia. Nambulasang kaun Allah subhanahu wa ta'ala sa alungan na mauri. Ugain nagyang kutukman ng mga tawa miyungkir. Gikambidan ng mga Muslim sang kaya dunia gusto mga kafir. Agyang kutuwa mga kafir. Nagyang kutuwa miyang gagalabakiran ng mga pipiyasang kaya dunia. Na itunay kiran wa Allah subhanahu wa ta'ala sang kaya dunia. Ugain na makawamasiran sa anong na maurina din na bayran o kagalim abalas apagapungsin ko Allah subhanahu wa ta'ala. Inutop kilay tanong sa mga kafir ang mapipiyag ginawiran sa kaya dunia nagyuto subalas bada nagyang buto agal bagina na mapiyas ang kaya dunia. Agi sa mga kafir na kanabasiran lang na maratay umaraan na mga piyakiran iparangay na inuto makadadaya silang sang kaya dunia sabab sa giyang buto ang mga galabakiran ang mga pipi. Ugay na makawamasiran sa anong na mo ni mga pagariya na dada na imbagay kiran wa Allah subhanahu wa ta'ala abalas amay tubo abagiran imbagay wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yan kaya mga galabang ang mga pipiya na nagigit ng mga ulamagi ang butuwa ka pusa, nagidagi ang butuwa ka panambayang kung mga panggawi, sukabatiya sa Quran, nagidagi ang butuwa pangani, uli na sutadun-tadun sing wallah, at agagi ang butuwa ka susalita. Mga pagariya, yang kaya inaluitan mo ang mga amal, alagidagi ang butuwa ka pamuasa, Layang yatiro Nabi Tanwa Muhammad na sa sa tawa mamuasa ko mula na Ramadan na paratiya. Yan si Allah na warapian sa giyang kutwa balas amala. Narilaan sa kaniyan wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang kutwa mga dusa niya. Isa pa na yatiro Nabi Tanwa Muhammad na sa sa tawa itindigiyan na giyang kutwa mga kapanambiyan ko mga kagawi ko mula na Ramadan. Sa paratiyan si Allah subhanahu wa ta'ala na irilaon Allah subhanahu wa ta'ala giyang kutwa miyaw na miyan dusa niya.
mga pagarya na miyatiro puno nabitan wa Muhammad sa tao ay tindigyan nagyang kutu Laylatul Qadr sa paratyas iku Allah subhanahu wa ta'ala nagu Arab sagyang kutu balas amatatabu sagyang kutu paman nakagugawi na irilahon Allah subhanahu wa ta'ala gyang kutu amiyan musaniyan ma taqaddama min dhanbihim yawna amiyan musaniyan na irilahon Allah subhanahu wa ta'ala mga pagarya yang kaya Ramadan napakapipian ni ginawa niyo ka insyaallah na isang na pangangawid yang kaya Ramadan na pril antan Allah subhanahu wa ta'ala sa mga dosa tano asaraman bu mga pagariya titu tanu amiru masay asaraman bu mga pagariya titu tanu amirat yasiru kadunan tanu rabbul alamin aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwat tawwabur Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin. Mga pagarya kanisiku ang mga Islam. Yang kaya Ramadan, nagyang kaya sa gadiyan si Arakatano na pinasya nagyang kutu ang mga kadustaan tanu. Wado na mga dusa tanu na asara titu tanu amiru masay na prelan tanu Allah subhanahu wa ta'ala. Ay dalil nagyang kaya miya panutulo Ibn Abbas. Ay ginatigiyan na miyang umagyang kutu Eid al-Fitr. Habatatil malaikatu ilal arad na sumanga malaikatu Allah subhanahu wa ta'ala. Natumurun siran sagyang kaiyaliya wa ulupa. Wayakifuna ala afwahis sakak yunaduna bisautin yasma'uhu min khalqillah. Yang kutu ang mga malaikat apun sagyang kaiyalupa na mananawang siran. Agyang kutwa pananawagiran na lang ulang wanukadin wallahu subhanahu wa ta'ala na paganagiran. Ay abu adiron upagad ng mga pangariyan na susakatan uron ang mga manusia ang sumangatin. Ay pananawag agyang kutwa mga malaikat wallahu subhanahu wa ta'ala sa agyang kaiyagaw ya'id. Ya ummata Muhammad, kaya't tigyan ang mga umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay mga muslima, mga barapwasa, akhriju ila Rabbin Karim, naliukan doon si iku mga walay niyo, nasungkan sa giyang kutwa kadman niyo amang kalimu. Yu'til jazila yung bagay niya na giyang kutwa bala sa giyang kutwa kaya promasay niyo. Wayagfiru dhambal azim, nagupril ang kanunian sa giyang kutwa mga dusa niyo mga alak. Faida barasu ila musallahum, amay kagyang kutwa mga muslim na makaumasiran sa giyang kutu absundo yang aliran. Lagi-dagyang kaya dara painitin nugutan uro nagyang kaiya'id. Nagtiraun Allah subhanahu wa ta'ala sa mga malaikat yan. Ma jazaa'ul ajiru idha amila amala. Anto na imapakpato tayong belas sa giyang kanan ng mga tao. Sa giyang kutwa kaya promasairan si kumula na Ramadan. Anto na imapia belas sa giyang kutwa galabakiran na mapia. Payakulo na turun mga malaikat. Ilahuna wa sayyiduna hay kadana namin naghuhay datu amin. Anyiwafwa ajrahu na imanto na ayamapia na tunay na kakiran dinagiyang kutwa belas sa giyang kutwa kaya pagamalirang. Fayaqulu natulunu Allah subhanahu wa ta'ala mata nasakan. Hey mga malaikat akan nasa kasinyo. Abiyalu ya kanagyang kutwa balas o kaya pamuasairan. Nagugyang kutwa kaya panambuyang iran sang gyang kutwa mga kagagawi. Ngayadayang balas ang kiran nagyang kutwa kasusu at akan natin Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikadua nagyang kutwa rilakan si ikiran. Irji'u magfuran lakom. Nabalingang kanod na tibu Allah. Si iku mga walay niyo. Karinilanakan sa kanong si iku mga dusa niyo. Allahu Akbar. Mga pagarian asara titu tanu amiyang wasa. Lagu asara titu apaman nalitan ukmanin dirainu lagi yang kutu mga sugan rakatan wallahu subhanahu wa ta'ala. Kiyang kaya sa giyang kaya Ramadan na kapagay mga pagari amiyang pagtanu sa giyang kutu harinilan wallahu subhanahu wa ta'ala. Kapagay amiyang paruling agiyang kutu harinilan wallahu subhanahu wa ta'ala. Nasisiyapang kaagiyang kutu aparatian. Saya sarat mga pagarian. Ukabayat tanu. At tarimaan Allah yang kutu amiyang pangamal tanu. Minay kagyang kutu ang mga amal tanu. Na kailangan na sa giyang kaiyamasa. Na wadong siya katanu di makapanggiginawa na kailangan na makagiginawa itanu mga pagaliang isibo ng Islam. Kailangan na maisisa tanu. Kailangan na makasuslay tanu.
Kailangan ng mga pagarian, nagyang kutwa kapagarian na siyapan tanong. Madagi ang kutwa ratu, madagi ang kutwa dumut, madagi ang kutwa rarangit sing mga pagaritan ng Muslim. Ay mapia mga pagarian, nagyang kaya kapagapula-bula tanong. Napuluban tanong sa mga pagaritan. Nagagagasatan wagi mga pagarian na sa salamatan. Nauda saya mga pagaria, agi paman na kupagaya sa nakawapi kutuban yan na sumutan sing mga walairan. Na mga pagariakan, na pamisitan tanusiran, na mamanganit tanukiran sarila, kagina na mga pagaria, ikakuha tanong sa giyang kutwalimu, nagugiyang kutwarila, wallahu subhanahu wa ta'ala. Yang kaya lang una pianutulutan ng mga balasang niya mga pia-pia, na may mga pagaria kami alam mong buwag yung kutwa paman na dumut, nagurarang nakasag yung kutwa pagaringa, na mata ng mga pagaria, adad na bang kakuha kamapian sa yung kutwa kaya pamuasang kasag yung kaya bulan na Ramadan. Di kakuha yung kutwa rila, wallahu subhanahu wa ta'ala. Ay dapat yung mga pagaria, yung kutwa mamismo bagarin na sila nilipong ginaway. Ay dapat yung kutwa bata na sila nilipong ginaway. Ay dapat yung sa yung kutwa tungannya di sila na Panginoon mga pagariya ng sikwa ng Islam. Mga pagariya gina ni mala pagimong naman tanong sa giyang kaya sa gidagyang kaya. Kedagyang kaiyaid sabab sa giyang kutwa kailangan na makanggiginaway tao makapupagariya tanong mga pagariya ng sikwa ng Islam. Upama kung magari ka nun napakaswi na giyang kutwa pasala magari ka nun. Upama kung beta ka nun napakaswi na giyang kutwa pakasala paman na beta akan. Mga pagariya ay sikrito sa giyang kaya kapagintang nagyang kutwa tampar sa kaba na ipangalim yan nagyang kutwa yaman niya na rin niya sa tao. Nagyang kutwa mabuhari sa tao na kailangan na pagadutan niya nagyang kutwa kakanyang sa tao. Kagina ni kakilo nagyang kutwa kayo sa isa kang giginaway ka po pagari mga pagari ng sikwa ng Islam. Sa mga nitanong sa ikwa Allah subhanahu wa ta'ala, Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولإخواننا ولأخواتنا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. قد ننمي مكلمون مسلم قداو قد ننمي إبرليان سلوان ما قد استآن ربنيان. يا الله يا الله يا الله نبغني نمرك يا الله إليك منك كما قد استآنني يا الله يا الله نريلك منك يا الله سيك مغنسني يا الله ميت ملادسا يا الله قتولمي أنت قد يمغتوني يا الله يا الله نريلك منك يا الله سقي بريل يا الله كمغنسني يا الله يا رب العالمين يا الله نبدك منك سيك مغوربنك يا الله لنلانك سبيانك يا bulan Ramadan dinilanaka sagyang kaya sagad bulan Ramadan. Ya Allah pada kami kasih ku manguripan ka kumakamaradikaan kasih ku apuy ku neraka jahannam. Ya Allah ya Rabbal alamin ya Allah napakalibriya kami ka ku neraka jahannam raka sumanga pamilya ya Allah ya Rabbal alamin supaya sumanga lukasami ya Allah ya Rabbal alamin ya Allah nasumanga amami ya Allah nagusumanga inami ya Allah ya Allah natimu-timu kami kasih ku surga ka ya Allah ya Rabbal alamin ya Allah wadanasiku mga lukasami ya Allah ama papadalam ku mga kuburiran ya Allah ya Allah nabaluyang ka su kuburiran asumi surga ka ya Allah ya Rabbal alamin ya Allah napangani
mereka ya Allah ama barui su mga kalama-lama ku mga kumuriran apen ku mga kalama-lama usunoga kaya Allah ya Rabbal Alamin ya Allah narilain ka su mga lukasami ya Allah ya Allah nawadam pamano ku mga lukasami ya Allah bibiyag pa ya Allah ya Allah pangalinamiya kaya Allah siapang kasiran ya Allah napagumanumaning ka pa na su mga umuriran ya Allah ya Rabbal Alamin ya Allah kububayanami ya Allah apdami pa na su mga lukasami ya Allah kilayami pa na su mga buntalo mga lukasami ya Allah ya Rabbal Alamin ya Allah pangalinamiya kaya Allah harinay kami kaya Allah sagiyang kaya sa bulan Ramadan ya Allah natarimang ka sulang-ulanguan mga amalami apiru masaya nami sagiyang kaya bulan Ramadan ya Allah natarimang ka sukiya pamuasami ya Allah natarimang ka mga sambayang ami ya Allah natarimang ka sukiya bati ami kukuran ya Allah ya Rabbal Alamin ya Allah natarimang ka mga sadaqami ya Allah ya Rabbal Alamin ya Allah natarimang ka mga panganiyami ya Allah ya Rabbal Alamin ya Allah pangalinamir ka ya Allah makapmamapa kami ya Allah ya Allah nakamapanami mga pangariyami mga tunganayami mga Muslim ya Allah ya Rabbal Alamin ya Allah pangalinamir ka ya Allah nipagaw ami sumaratabat ya Allah pangalinamir ka ya Allah madar kami suki ya Allah ya Rabbal Alamin ya Allah natawpik nakar kami sagyang kaya oras ya Allah ya Allah tawpik nakar kami sagyang kaya oras sububayasi ku mga pagariyami ya Allah ya Allah na mga pririlay kami ya Allah ya Rabbal Alamin ya Allah tawfik nakar kami ya Allah makakasuy sububayami ku mga pagariyami ya Allah ya Allah sububayami si ku mga tumadayami ya Allah ya Rabbal Alamin ya Allah napangalinamir ka ya Allah siapa ka su mga muriyatawami ya Allah ya Rabbal Alamin siapa ka pa su mga uluan ami ya Allah su mga ulama ami su mga imam ami ya Allah ya Rabbal Alamin ya Allah pangalinamir ka ya Allah abugan ka kami sulang-ulangwan umapiya ama papadalam sagyang kaya Idil Fitr ya Allah ya Rabbal Alamin ya Allah pangalinamir ka ya Allah tarimang ka su mga panganiyami ya Allah ya Rabbal Alamin ya Allah pangalinamir ka ya Allah masyab sukaratiyami ya Allah ya Allah masyab kami su mga simpunisir ka ya Allah lagi mga sambuyang ya Allah ya Rabbal Alamin ya Allah pangalinamir ka ya Allah ya Allah pangalinamir ka ya Allah kabubayan nami sukang galabak sa mga pipiya ya Allah ya Allah naikagudami sukang galabak sa mga rarata ya Allah ya Rabbal Alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Baik itu kasi ya. Ini awal kami ngaruh sang. Gua nasi nggak begini. Ini kan cuma.